Ayun na nga mga ka-frogman, panibagong episode na naman. Bali pinasyal ko po yung aking anak na si Muffin Rainy Sky dito sa may Robinson Place sa may Santa Barbara. Ayun, napakaganda yung playground nila mga ka-frogman. Mag-i-enjoy yung anak niya dito for sure. Yan o. Yung aking baby. Pumasok sa house. Sige lang po. Mag-hi ka anak. Yun. Sa mga magagawi dito, pumunta lang po kayo sa may Robinson Place. Ayan o, napakaganda. Malit lang siya pero okay naman. Bali 30 minutes. Nagbayad po kami ng 150. Kasama na po yung aking socks. Dahil wala po akong socks. Ayan o. Hi! Gin, sabog. Delikado. Daming ball. Wow. Wait ka lang para hindi ka mapagod anak. Wait lang anak ko. Hawakan ko. Wait lang bebe. Wait lang. Picture ka picture. Okay, game. Huwag ka makulit anak ha. Oo, hindi ka pwedeng umakyat dyan, mataas dyan. Dito ka na lang. Mag-slide ka lang. Ha? Yun, sa mga gustong dumayo dito sa Robinson Place, meron pong playground dito ng mga bata. Mura lang naman po yung kanilang sinisingil. Tsak na mag-i-enjoy yung inyong mga anak.
bilas. Doon ka doon. Sakay ka doon sa, ano. Ikot-ikot. Naka-play na? Sige, dyan. O, ikot. Sakay ka, ikot ko. Oh, di wala ka source ka na. Oh. Hihi. Source. Isa pa. Ikot ko pa. Oh, ni sasakay si Bibi, please. Dalawa kayo. Oh. Dalawa kayo ano? Slow lang, baby. Yeah, slowly. Slowly but surely. Slowly but surely. Yeah. Slowly is mabagal in Tagalog. May kausap akong English speaking. What is slowly daw? Ayun. Ayaw mo na. Eh, baka din. Ano to? Neng, dito oh. Dahan-dahan. Oh, dahan-dahan. Oh, yun oh, may kalaro pa yung aking anak. Picture rin tayo kay Ato. Neng, dito. Neng. Sky, Neng. Oh. Ni? Dito kay. Ikot ka dito, pero. Yeah. Wait lang po. Oh, wait lang, magkasakay. Neng! Teka lang, may mag-slide eh. Wait lang. Sunod ka? Oh, sige, ikaw din. Sige, ikaw din. Yan, ipabunag mo.
Lagi. Wait lang, wag ka munang bibitaw, tapicture kita dyan. 1, 2, 3. Oh, ni may bibi, nakatabi ka, behave ka. Doon ka tumalon doon. Dami ball? Doon ka lang tumalon, anak. Sky, dito ka lang ka. Doon ka, upo ka dyan, tapicturan kita. Sige. Sige, upo ka dyan. Harap ka dito sa akin. Harap ka kay daddy. Hawakan mo yung ball. Sige, dyan ka na.